Paano nga ba gawin yung triple jump kay Tamus? Sa Mobile Legends Guide na to, pag-uusapan natin yung mga bagay na dapat mong malaman kung gusto mong gamitin si Tamus. Kasama na rin yung mga tama at maling desisyon na ginawa ko. Bago tayo magsimula, gusto ko muna imbitahan lahat ng mga streamers para sa isang collab. Nagla-live ako sa Facebook page ko na Master the Basics every other day around 6 to 8 PM. Gagawa tayo ng content during live stream, pwedeng rank game, challenges, 1v1 o kaya any idea galing sa inyo. Isasama na rin natin yung pag-promote ng YouTube channel nyo o kaya ng Facebook page nyo. Tapos yung stream natin, pwede nyo rin i-post sa YouTube. Gagawin natin to para magtulungan tayong umangat. Tatawagin natin tong hashtag Let's Grow Together. Kaya sa mga interesado, i-message nyo lang ako sa mga social media accounts ko na nakalagay yung link sa description ng video na to. Okay? Let's go! Sa laro na to, ito yung gamit kong emblem. Fighter emblem, tapos physical attack, physical pen, tapos Festival of Blood. Maganda yung Festival of Blood dahil nga sa passive ni Tamus. Ipapaliwanag ko mamaya kung bakit. Pagdating naman sa spell, pwede mong piliin yung Flicker, Purify o kaya naman Vengeance. Depende sa sitwasyon. Unang kailangan mo malaman kapag gumagamit ka ng Tamus, napakabilis niya mag-clear ng wave tsaka ng mga jungle creeps. Kaya kailangan i-maximize mo agad yon. Pwede kang mag-cut agad ng lane o kaya naman kumuha agad ng red ng kalaban. Depende kung nasan yung kalaban nyo. At dahil walang nagbantay sa akin dito, kaya makakapag-cut ako. Pero kung sakaling may nagbabantay, mas maganda na hindi nyo na i-cut. Hintayin nyo na lang yung minion sa lane bago nyo i-clear. At dahil 1-2-2 yung kalaban natin, ibig sabihin nag-start sa red yung mga yon. At dahil nga level 2 na tayo, ibig sabihin pwede tayo makapag-invade agad. Kung napansin nyo doon, 3 beses ko ginawa yung talon ni Tamus. Kaya mas mabilis kong na-burst yung kalaban. At para mas maintindihan mo kung ano yung ibig kong sabihin, kailangan malaman mo muna yung skills niya. Ang passive ni Tamus, tuwing nagde-deal ng damage si Tamus, pwedeng basic attack o kaya skills, nasusunog yung kalaban. Nagpapatong yun ng hanggang 3 beses, kaya kung 3 beses ka nag-deal ng damage sa kalaban, times 3 din yung damage. Pero hindi lang yun yung passive ni Tamus. Kapag hindi niya hawak yung sight niya or yung first skill niya, madadagdagan yung movement speed niya ng 25%. At pagbalik ng sight na yon or kapag kinuha mo yung sight na yon, yung next basic attack niya magdi-deal ng mas malaking damage. Meron din yung kasamang slow pero ang pinaka-importante is yung labang na iiwan. Kung mapapansin nyo, pagtapos niya talunin yung kalaban, mag-iiwan siya ng lava tapos after 2 seconds puputok yung lava na yon. At dahil true damage yung lava na yon, kaya mas masakit yung damage. Yun yung unang talo na ginagawa ni Tamus. Pwede nyo magawa yun ng hanggang 3 beses pero kailangan alam nyo kung paano. Pagdating sa first skill ni Tamus, hinahagis niya yun papunta sa isang direksyon. Kapag merong hirong tinamaan, hihinto yung first skill niya. Lahat ng nasa paligid ng first skill tatanggap ng damage tapos may slow. At kapag lumayo ka masyado sa first skill mo, babalik ng kusa yon. Pero pwede mo rin kunin yon o kaya hintayin maubos yung timer ng first skill. Kailangan mo tandaan, tuwing bumabalik yung first skill na yon or kinukuha mo yung first skill na yon, mas malaki yung sunod na basic attack niya. Kaya hanggat maaari, dapat makuha mo ng makuha yon. Pagdating naman sa second skill niya, pag ginamit niya yon, tatalon siya sa isang location, tapos kusang babalik yung first skill nyo. Maliban doon, cooldown na agad yung first skill once na ginamit niya yung second skill. Makikita nyo sa clip na to, 2 beses natin papatalunin si Tamus. Dahil sa second skill niya, kaya 2 beses mo mapapagana yung passive. Pero kaya natin gawin yan hanggang 3. Pagdating naman sa ultimate ni Tamus, once na pinindot nyo yun, magdi-deal agad yun ng damage sa kalaban. Maliban doon kung mapapansin nyo, masusunog lahat ng nasa paligid niya. Bibilis yung attack speed niya, tapos lahat ng damage galing sa basic attack tsaka sa first skill magkakaroon ng lifesteal. Yun yung dahilan kung bakit tumatagal sa teamfight si Tamus. Pagdating naman sa laro na to, priority natin is ma-clear lang ng i-clear yung lane dahil nga 2 yung katapat natin. Pwede na rin natin kunin yung crab dahil nga nasa bot lane nag-rotate yung mga kakampi ko. At pagdating naman sa triple jump, ito yung mga bagay na kailangan yung tandaan. Makikita nyo dito 3 beses natin magagamit yung passive niya.
Babagalan natin para mas makita nyo. Unang kailangan nyo tandaan, kapag binato nyo yung first kill nyo, bago pa man kayo makalapit sa kalaban, pwedeng kunin nyo na agad yung first kill para nagko-cooldown na. Matagal bago mawala yung enhanced basic attack, kaya once na nag-basic attack kayo, pwede kayo mag first kill ulit, second skill basic attack, tapos another first skill basic attack. Kung napansin nyo, 3 beses natin nagamit yung passive. Maganda gawin yon kapag palapit ka na sa kalaban para mas madali mo silang ma-burst. Pero hindi ibig sabihin lagi mong gagawin yung triple jump. May mga cases na kailangan mong gawin yon at may mga cases na kahit dalawa lang pwede na. Magagawa mo lang din yung combo na yon kapag level 2 ka na. Kaya nung nag-invade ako kanina, mas madali ko silang na double kill dahil nga triple jump yung ginawa ko. Pagdating naman sa laro na to, dahil nga napakalakas mag-clear ng lane ni Tamus, dapat hanggat maaari na pe-pressure nyo yung lane nyo. Kahit dalawa yung maging katapat nyo, mabilis nyo pa rin makiklear yung lane basta magamit nyo yung passive niya ng maayos. Mapapansin nyo rin dito, magpapakita sa mid lane yung mga katapat ko, kaya ibig sabihin pwede ko nang basagin yung lane na to. At dahil naka-abante naman yung mga kakampi ko, kaya mas magandang pagkatapos ko bumasag, tsaka na lang ako babackup sa kanila kung sakaling hindi pa nila nakukuha yung turtle. Sunod na kailangang tandaan kapag gumagamit kayo ng Tamus, hanggat maaari wag nyo basta-basta ibibitaw yung second skill nyo. Kailangan nyo tandaan yun lang yung paraan para makuha nyo yung first skill kahit lumayo yun. Kapag hindi mo makuha yung first skill ng Tamus, wala rin yung passive nya. At dahil naka-pressure yung top lane, ibig sabihin pwede kong kunin yung mga jungle creeps nila or mag-rotate sa ibang lane. Pagdating naman sa item build, ito yung item build na tingin kong bagay kay Tamus. Dahil nga mabilis siyang kumuha ng mga jungle creeps kaya maganda sa kanya yung jungle item. At endless battle naman para sa passive niya at para lalo siyang tumagal sa gitna, mas maganda yung Queen's Wing. Yung dalawang huling item pwede nyong palitan depende sa sitwasyon. Pagdating sa laro na to, itutuloy lang natin yung pag-pressure sa top lane. Mapapansin nyo lahat ng kalaban pupunta sa top lane kasi lagi itong naka-pressure. Yun din yung magiging dahilan kung bakit magkakaroon ng space yung bottom lane namin. Dahil nga kailangan pumunta ng mga kalaban sa top lane kaya pwede nang mabasag yung bottom lane. Mapapansin nyo rin na hindi ako pumupunta ng bottom lane hanggang mid lane lang ako. Kasi kapag iniwan ko yung top lane siguradong mababasag agad ng kalaban to. Bago natin ituloy yung video, gusto ko munang i-shoutout sina Roel Villarmino, at Baymon Craft Legend. Kung sinong unang tatlong magko-comment sa bawat video, siya ang i-shoutout ko next video. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Masyado kami naging aggressive sa top lane, pero ang kapalit naman nun, makukuha ng mga kakampi namin yung turtle sa bottom lane. Kung napansin nyo dito, nag-clear muna ako ng lane bago sumama sa team fight.
Maganda yon para kahit nasa teamfight ako, pwede namin mabasag yung second tower sa top. Team destroyed a turret. Rampage. An enemy has been slain.
Sana marami ka natutunan sa guide na to. At kung meron kang guide na gusto mo ipagawa, i-comment mo lang sa baba at susubukan kong gumawa ng guide tungkol doon. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Basta lagi mo lang tatandaan, kung gusto mo mag-improve, just master the basics. I'm out.